Hi guys, welcome to my channel, and today I'm going to show you my new coffee machine, and I bought it from Argos, and we're going to unbox. I'm going to unbox it, and here you are. Cookworks. It's espresso machine with the frother. Frother yung pang gawa ng kanyang cappuccino. Tingnan na. Excited ako. Yung kanyang manual. Instruction. Exciting. Gagawa ko ng aking cappuccino. Ooh. Oh. Ayan siya. Ito yung kanyang, ito yung pang push sa coffee. Lagay yung coffee dito. Diyan. Lagay mo yung powder dyan, tapos push. Naman kaya yan. Exciting, exciting to take this one. Okay. Ito siya. Ow! So, ayan siya. Okay. Yan yung paglagyan ng tubig niya. Water tank niya. Ayan siya. Ayan, may tanggalin yung kanyang plastic. Okay. So, yun ba? Tapos, ano naman to? Ayan siya. Maganda. Madali lang gamitin. Kaya, kasi yan yung kanyang, okay. Tanggalin niya ang plastic niya. Scotch tape niya. Ito yung plastic niya na mga ito. Ayan siya. Ayan, nilagyan ko ng tubig yung water tank niya. Tapos may maximum water level lang siya dyan. Going to put it na. Just very easy to assemble. Ngayon, isaksak ko na. Ayan, naka-on na siya. Ready na. Ano lang yung kanyang power on. So, yan siya. Bibip. Pag nag-green na yan,
ready nang gamitin. So now, lalagay tayo ngayon. Ito ang gagamitin kong kape. Lavazza espresso. Yan natin ngayon. Exciting, exciting. Tapos, yan siya. Lagyan mo ito. Walang scoop siya. Here's this one. One scoop. Yan siya. Okay, put that away. Tapos, i-push mo. Yan. Push. Tapos, ito, lalagay ko sa yan. Push. Yan. Siya. Ayan, ready na. Green na yung light. Light na siya. So, lalagay ko itong tasa ko. Malaki yung tasa ko. So, ilagay ko itong tasa doon. But first, we'll make ko yung microwave. Lalagay tayo ng tubig sa tasa. Tapos, painit ko sa microwave ng 1 minute. Habang inaantay natin yung milk sa microwave to heat it up, ito, gawin na natin yung coffee. Ayan na siya. Ang bango. Ayan, tapos na yung milk. So, ito yung milk ko from the, that's enough. That's enough for that. Now, gagawa tayo ng frother. Ito yung milk. Gagamitin naman natin ngayon itong ito yung fresh milk na pinainit ko sa microwave ng 1 minute. Gagawin natin frother. Lagyan natin dyan. See? Ngayon. Oh, hindi ko pa pala yan siya. Ayan na siya. Wow! Yan. Okay. Yan siya, oh. Bubble. Yung frother niya. Siya. Tapos, yan. Di ba bongga? Ooh. This is all my coffee for today. Ayan siya, oh. Ang bango. Wait, this is my coffee machine. I love it.
Lagyan natin ng sugar. Ngayon, titikman natin. Wow! Ooh. I am recommending this Cookworks coffee machine. It's Cookworks espresso coffee machine sa Argos. I bought it from Argos. Ano lang siya, mura lang, 60 pounds. So, kaya kung gusto nyo ng makatipid sa mga kape-kape, bumili na lang kayo ng this is from Argos. So, wow. I will highly recommend this coffee machine, really. Ang sarap ng gawa niya. But anyway, masarap ang gawa kung masarap din yung kape. At saka lavasa, espresso. Thank you guys for watching, and hope this year you will save lots of money from buying from outside. So you can just buy Cookworks coffee machine, espresso coffee machine, and you would love it. You'd love doing it at home. Have a lovely weekend, and thank you for watching, guys. Bye.